You could not live with your own failure. Where did that bring you? Back to me. Hello at welcome sa Art Collection Station. Ngayon mag-review tayo ng ZD Toys na Marvel Avengers Endgame na Thanos. Ito, madami yung naghahanap ng figure na to kasi maganda yung pagkakagawa sa kanya. So bago natin siya i-open, bago tayo magpunta dun sa review, check muna natin yung box niya. So medyo malaki-laki yung box niya compared dun kay Thor. Malaki din kasi talaga si Thanos. So may window box, tapos maganda yung artwork dito sa gilid. Ayan. Makikita nyo yung mga characters ng Marvel o Avengers Endgame. Ayan. Tapos sa loob makikita natin si Thanos. Tapos madami siyang accessories. Mamaya ma-check natin yon, lalong-lalo na yung weapon ni Thanos. Tapos dito, sa kabilang side, may picture na malaki ni Thanos. Tapos, Marvel, Avengers Endgame. Tapos dito pala sa loob, ayun, nakita natin ulit yung Marvel na seal. Tapos dito sa gilid, yung artwork, maganda yung artwork nila. So, nandyan ulit yung mga character ng mga Avengers Endgame. Sa likod, ayan, picture ni Thanos, maganda yung pagkakagawa. Tapos information regarding sa ZD Toys. So, open na natin siya para ma-review na natin yung actual na figure. Okay, so ito na si Thanos ng ZD Toys ng Avengers Endgame. So, malaki siya. So, before natin i-check yung accessories at saka yung actual na figure, tignan na muna natin yung height niya. So, si Thanos ay nasa around 8 inches tall siya. Yan, 8 inches tall. So, malaki siya dun sa normal na mga ZD toys. Kagaya nila Captain America. Mamaya, pagtabihin natin sila. Usually kasi 7 inches yung mga ZD toys. Ngayon, check muna natin yung mga accessories na kasama niya. So, may 4 na accessories siyang kasama. Una, yung isang kamay na panghawak ng sword niya, ng weapon niya. So, ito, mamaya susubukan natin na ilagay yung subukan natin mamaya na ilagay ito dun sa kamay niya. Palitan natin yung kamay niya. Yung sword wielding hand niya. Tapos, meron din siyang helmet. Yan, yung helmet niya. So, maganda dahil ginawa nilang accessory siya, so removable. Mas okay na siya kaysa nakakabit lang. Pero medyo malambot siya. Yan. Pero pwede nyong itry kung gusto nyong maayos siya. Ilubog nyo sa hot water. Tapos ayusin nyo na yung form. Tapos ilubog nyo kaagad sa cold water. Para maayos nyo yung form kung ano yung itsura na gusto nyo sa kanya. Kasi pagka out sa packaging, medyo nakaipit siya eh. So pwede nyo na lang siyang i-adjust. Tapos yung gauntlet niya. Ito, yung Infinity Gauntlet. Kaya lang sa pagkakaalam ko, never sinuot ni Thanos to sa Endgame. Kasi ang ginamit niya yung Nano Gauntlet ba yun? Kasi yung ginawa ni Iron Man, yun yung ginamit niya. Pero ito, ang ganda. Accurate naman yata yung placing ng gems. I-check natin. Okay, so check natin kung tama ba yung pagkakasunod-sunod nung pagkakapaint nila ng gem dun sa gauntlet nila. So yun dito, tama, orange siya. Dun sa next, color red. Dito sa next, color blue. Tama pa din. Tapos dito, violet. Dito, green. Tapos ito, ano ba, yellow ba to? Yellow, oo. So, yung gauntlet nila ng ZD Toys ni Thanos, accurate, movie accurate yung pagkaka-placing ng stone.
Ayan. So, i-compare natin siya. I-compare natin siya dun sa gauntlet ng Hot Toys. So, alam naman natin na yung mga Hot Toys talagang sa accuracy, kuhang-kuha talaga nila yung kahit yung mga maliliit na detail, kuhang-kuha ng mga Hot Toys. So, check natin yung comparison. May yung sa picture dito dun sa accuracy ng pagkakagawa ng ZD Toys na gauntlet. So sa gems nakita natin kanina na tama yung pagkakasunod-sunod ng mga gem. Tapos sa design makikita natin na kuhang-kuha din. Kahit na maliit siya, nakuha nila yung design. Pati ito, ayan. Same dito, same din siya. Ayan. Yung sa gilid, yun lang, hindi natin makikita yung gilid dahil hindi naka-side view yung picture eh. Pero sure ako, ganyan din yun. Pati dito. Kaya sa accuracy, para sa akin para sa akin lang naman, opinion ko yun. 9 out of 10. Kayo, ano yung opinion nyo regarding dun sa accuracy ng ZD Toys dun sa gauntlet ni Thanos? Pwede nyong i-comment sa baba. Okay, so ngayon check naman natin yung sword ni Thanos, yung movie accuracy niya. So dito maglalagay ako ulit ng picture dito. Ang basis ulit nito yung sa Hot Toys na Thanos. Kasi nga Hot Toys kilala sila sa pagiging accurate ng mga figures nila. So i-check natin. So yung blade, ayan, tama, pareho sila, yung itsura. Tapos yung mga markings dito, kuha din. Pati ito, ayan, kuhang-kuha din nila. Ayan. Tapos yung design dito, accurate din siya. So same lang din siya dun sa kabila. So kung ako ang tatanungin nyo sa movie accuracy ng weapon na to, again, 9 out of 10. Para sa akin para sa akin 9 out of 10 siya. So maganda yung pagkakagawa ni ZD Toys doon sa mga accessories na kasama niya. Kaya yung iba talaga bumibili nito para kunin yung weapon na to. Next ay yung helmet niya. Ayan. So again, kuhang-kuha din nila yung itsura ng helmet. So ang galing talaga ng pagkakagawa ng ZD Toys. Mas maganda din yung pagkaka-paint niya. Ayan, yung mga details, kitang-kita natin, madami siyang details. Ayan. Pati sa likod pwede sanang all gold na lang siya, pero nilagay nila yung details ng paint na dark blue. Parang dark blue siya purple yan, hindi ko alam yan. Pati dito sa gilid, kuhang-kuha nila yung sa movie. So accuracy, lahat ng accessories niya para sa akin 9 out of 10. Ngayon i-check na natin mismo yung figure na si Thanos. Ayan. So dito maganda yung ginawa nila para yung movement niya medyo mas makagalaw siya kahit na may skirt siya. Skirt ba yung tawag dyan? Hindi ko alam. Comment kayo sa baba kung ano yung tawag dyan. So check muna natin yung articulation ng ulo. So yung ulo niya ay left up, matiga. Ganun pala yung ikot niya. Hindi siya left and right kasi yung leeg niya sa likod nakaganon Check natin kung so hindi siya nakakatingala. So ang hindi siya left and right, medyo paangat yung tingin niya. Yan. So medyo malilimit sa yung sa posability. Pagka lilingon siya, hindi nyo maililingon ng matino. Medyo nakatabingi siya. Pero kamukha ba ni Thanos? Ayan, check natin close up. Okay. Yun lang, medyo hindi siya ganun ka-accurate yung sa mukha niya. Kasi hinahanap ko yung hiwa-hiwa niya sa mukha. Hindi ko makita
Check ko lang Yan. So yun, wala yung tatlong hiwa niya dito sa muka. Wala yung tatlong hiwa niya, hindi nila na idagdag yun. Pero excuse me. Pero kahit paano, medyo hawig naman siya nung sa Thanos na nasa movie. Yan. So i-check natin yung movie accuracy ng armor ni Thanos. Base natin dun sa picture na nandito. Again, ito yung sa Hot Toys na Thanos. So sa armor, yung design ng armor, same sila. Kuha niya dito. Tinataga na yung ulo niya. Oops! Sorry. So i-compare natin. So yung sa armor niya, ayan. Kitang-kita natin dito na kuha yung nandito sa gilid. Ayan. Yung nandito, kuha siya. Yung details, pati yung armor, yung color niya. Ang pinagkaiba lang nila is yung dun sa picture, battle scarred siya. So dito, walang battle scar. So kung gusto nyo i-battle scar siya o i-weathering, pwede nyo namang igawa, i-customize nyo na lang. Para talagang screen accurate o movie accurate talaga yung Thanos nyo. Pero yung armor niya, kuhang-kuha nila. Yan, yung design ng armor. Pati dito, ito, tapos yung sa kamay, yung gauntlet din, kuhang-kuha din. Yan. Tapos, sa baba, ganun din, kuha din nila yung picture o yung movie accuracy nung character na Thanos. Yan. So, movie accuracy, ako siguro 10 out of 10 or 9 out of 10. Sige, 9 out of 10 dahil baka may mali pa din. Pero yung details niya, ang ganda. Dito makikita niyo yung mga texture niya, yung details. Ayan. Pati yung sa skin niya, nandun yung detail. Maganda yung pagkakagawa nila dito sa Thanos na to. So now, check natin yung articulation niya. So kanina nakita natin yung articulation sa ulo na pwede siyang umikot ng ganyan. Yun lang, hindi left and right yung ikot ng ulo niya, yung liko ng ulo niya, pataas. Tapos, ang shoulders niya, kaya niyong itaas ng hanggang ganyan. Yan. Medyo nalilimit dahil dun sa armor, pero naiikot pa din naman siya. Wala lang siya ditong shoulder na joint dito, so hindi niyo siya naiikot. Pero yung elbows niya, double jointed, may wrist articulation siya, naiikot siya dahil pwede nyo palitan siya. Same lang din sa kabila. Tapos again, torso movement, pwedeng maitaas na ganon. Yan. Yun lang, wala pa ding waist movement. Pero ito yung sinasabi ko na magandang ginawa nila dun sa figure na to. Hindi nakakahadlang o hindi naging problema yung skirt o kung ano man yan dito sa legs niya. Kasi naiaangat siyang ganun, no? Yan, no? Pwede siyang iangat. Pati yung dito, pwede siyang iangat. So kahit paano, maiaangat siyang ganun. Pati dito sa gilid, ganun din sa likod. Yan. Tapos yung movement, pwede nyong iangat yung paa niya hanggang dyan. Tapos double jointed yung knees. Yan. Hanggang dyan, pwede siya. Tapos ankle pivot. Yan. So kabit na natin yung accessories niya. So ito lang yung nakita ko medyo may problem sa kamay na to, pero pwede naman ma-resolve. Siguro pwede i-hot water nyo siya, pero pwede nyo ding pilitin, pero masikip talaga yung pagka ilalagay nyo na yung sword wielding hand niya. Ayan, kasya naman. Yun nga lang, mahigpit talaga. Sa bagay, at least sure ka na hindi mahuhulog yung weapon sa kamay niya.
So, kabit na natin yung palitan natin yung kamay niya. Pop natin to. Okay. Lagay natin to. So, bago nyo ikabit yung sword, ikabit nyo na dun, bago nyo ilagay yung kamay, ikabit nyo na yung sword dahil may hirapan kayo kung ikakabit nyo siya. Oh no! Yun lang. Parang medyo masyadong maliit yata yung butas. Check nga natin. Yoy, medyo mas maliit nga yung butas. So, medyo kailangan yung gawan siya ng modification bago nyo maikabit. So, wait. So, naikabit naman natin siya with slight modification lang naman. Medyo kayo din niyo lang ng konti. Kung ganun din yung makukuha ninyo na item, kunyari bumili kayo ng ganito, tapos hindi talaga magkasya, medyo kayo din nyo lang ng konti yung ditong part, yung dito na part. Yan. Medyo lakihan nyo lang ng konti para pumasok siya kasi medyo maliit yung butas dun sa kasama na kamay. Tapos ngayon naman, ang ikabit naman natin yung gauntlet. So, yung gauntlet dito, ayan. So, may eto may parang ball na ano dyan, ball peg, para dyan nyo siya ikakabit. So, ito nakabit na natin. Yun lang, walang wrist articulation yung gauntlet. So, iisa lang talaga yung pose niya pagka nakakabit yung gauntlet. So, movie accurate ba? Yes, movie accurate siya. Check natin yung height nila. So, ito yung height comparison ng ZD Toys na Worthy Cap. So, mas malaki talaga si Thanos dito sa dalawa. Pero, para sa akin medyo malaki pa din ng konti si Cap. Medyo mas maliit pa sana ng konti. Pero okay lang. Okay, so ngayon nakita natin yung review ng ZD Toys na Thanos from Endgame. So sana nakatulong tong review na to kung kukunin nyo yung figure na ganito from ZD Toys. Pero kung gusto niyo, pwede nyo ding i-check yung Facebook page ko na Our Little Toy Shop. Doon sa page na yon, makikita ninyo kung paano nyo siya pwede ma-order. Tapos madami pa doon ibang mga figures from ZD Toys, mga anime, at iba-iba mang mga collectibles. So, pwede nyo siyang i-check doon sa link sa description sa baba. At pwede na din siyang i-share sa iba para makita din nila kung ano pa yung mga iba pang ino-offer natin na mga items. Tapos kung di pa din kayo nakasubscribe sa channel na to, pwede kayong mag-subscribe. I-click nyo yung subscription button sa baba. Pati na din yung notification button. Para pag may mga bago tayong mga videos, manonotify kaagad kayo para makita ninyo yung mga bagong i-review natin ng mga toys. So again, thank you for watching and see you next episode.